Duguan ng isang 29 anyos na barangay kagawad sa Malubaguma nito Albay matapos na makasalpok ang kanyang minamanehong tricycle sa isang pampasaherong jeep sa barangay Kabakongan, Parehong Bayan hapon kahapon July 17. Batay sa inisyal na investigasyon ng nitong Municipal Police Station, mag-u-turn umano ang jeep nang masalpok ito ng tricycle. Rason ng insidente ang di daw agad pagkapit ng preno ng tricycle. Reckless drive po yung nangyari. So, di ba dapat pag nakita mo na pong nag-U-turn, so dapat mag-slow down ka na rin, and then pagbigyan mo kung nauna na yung kaya lang po tingnan po natin sa investigation pong lalabas kasi hihimayin po ito ng investigador kung ano pong talagang ito ang pwedeng may natin na lalabas sa investigation po. Damage po dun sa driver po ng tricycle. So, linipat nga po siya sa BRMHS Daraga po para po matutukan po siya yung kalagayan niya. So, sa ngayon po, nag-follow up po yung investigador, nasa hospital pa po siya. Bukod sa biktima, wala namang ibang naiulat na nasaktan sa insidente. Sa ngayon, wala pang nagaganap na pag-uusap ang dalawang sangkot sa insidente. Sa mga driver po na nagbabaybay dito sa nito, so lalo na po yung tag-ulan, so alam naman po natin ang mga dadan dito na halos puro kurbada, so mag-iingat po talaga tayo. Tapos so yung senses po natin, gamitin natin lahat, lalo pag sa drive na gamitin natin lahat ng mga senses natin, yung dapat pagmatiyag tayo, mapagmasid kung may kaano ba tayo, kung kasi minsan nagkakaroon ng reckless kasi may kapabayaan din po talaga yung nagdadrive ng sasakyan. Kasi alam mo na pong nasa harapan mo na, magdahan-dahan ka na po kasi pero aksidentawan po hindi naman natin hinihingi yan. Kaya lang po, mag-iingat pa rin talaga sa pagmamaneho po ng sasakyan, lalo na po ngayong maulan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.